Sige, gusto niya pa yung natotorture. Aray ko! Kaya simula niya. Aray ko po! Paspasin mo na paspasin. Pag inulit mo pa pumasalog ng katawan yan, wala na. Ubusin mo lahat yan. Tagal na ito dinadasalan, kalkulado ko mga mag-isang taon kalahati na. Nananalangin ka. Babae ito. Malapit lang po sa bahay nila. Malapit lang talaga ito sa kanya. Paspasin mo. Aray ko po! Lahat, kilala ng kilikili. Ari ka po, ayaw mo kausapin. Ayaw mo rin makipag-usap. Araw-araw, torturing ka na ng torturing ka. Alas. Taga-Montalban. Okay, kalasin mo to. Ulitin mo pa pumasok ng katawan niya, hindi na. Hindi na. May galit ka ba sa kanya? Nahigit ka? Okay, kalasin mo. Huwag ka nang papasa sa lupa nito, ha? Kung nagagalit ka sa kanya, nainggit ka sa kanya, magsumikap ka. May kaya kang gawin na hindi niya kayang gawin. Alam kong naririnig mo ko dahil nahawakan ko yung espiritu mo. Ubusin mo lahat. Tagal mo lahat. Ubusin mo, marami pa. Wala na. Tingnan mo. Nawala na. Tinanggal niya na. Alam ko ay pakalasim. Papalitan ko sana itong malakas. Pasensyahan tayo. Kailangan ko ibalik sa yung sakit. Ipikit mo yung mga mata niya. Dudurugin kita sa loob ng katawan niyan. Huwag ka nang tumakas pa. Huwag ka nang tumatakas sa mata niya. Wala na. Kahit ano. Hindi ka mo nakakain ako. Kaya mo, 14 pa yan. Gising. Iangat mo kamay mo ngayon. Tingnan mo. Wala sakit. Ano talaga ba? Hugaan po. Ito mo ba? Wala na yung sakit. Iya, ganun mo. Ano talaga ba? Hugaan po. May isang taon ka na niya dinadasalan. Kilala mo yan. Inom ka ng tubig. Wala na yung sakit ng bigat niya. Kaya kung nalaman na may karga ka kanina, hinawakan ko kasi yung likuran mo, nagtataka ko, may tumipigil sa ikot ng braso, dapat hindi yung pinipigilan. Kahit dislocate pa yan, alam ko na yan. Ilapag ulit yung tubig. Malapit lang ito nagdarasal sa'yo. Straight body. Ang sabi mo kanina, lagi ito nangangalay, nawawalan ng power yung kaliwat mo pa, di ba? Anong oras lagi nangyayari yun? Pag gabi po, itulog. Oo. Nagdarasal sa kanya. Minsan hindi po ako nakatulog. Gabi lang ito dinadasalan. O, kita mo. Naalala mo ito kanina ginaneto ganito ko? Naalala mo itong hinawakan ko rito? Yan, inipit ko rito. Tingnan mo. May masakit pa. O, di ba yung kanina ginaganong-ganong ko lang? O, wala na. O, wala na sumasabay, di ba? Sobrang gaang ng kamay nyo. Parang papit. Wala sakit. Kunting alignment ka lang. Wala. Todo pa. Igat niyan, iangat mo ngayon. Tinong ko ng pinag-iba. Wala nang gumang, di ba? Dalawang kamay. Straight lang. Yun yan, pagdikin mo. Angat mo. Wala. Salamat kay Kristo. At tagal ka na niya dinadasalan. Gabi ka lang niya dinadasalan. May edad na yan. Taga saan ka? Taga Montalban. Mega shoutout sa mga taga Montalban. Inukulam yan. Inukulam siya dinadasalan. Kapitbahay lang po. Wala ko sinabing kapitbahay mo. Malapit lang sa lugar Malapit nyo. sa bahay. Oo. Pag sinabing kapitbahay, yan, kapitbahay namin yan, kapitbahay namin yan. Oo. Isipin mo, bet nawala yung sakit ng balikat mo. Tingnan mo yung tuhod mo pala, ganun mo. Yung kabila, yung sinasabi yung nawalang power, yan. Ito lang, talaga yung nawawala. Ano ko kalabdam? Oo. Wala na sakit. Wala ka nga, tingnan mo ngayon, matitesting mo yan. Tumalong-talong ka. Hindi. Kahit pagod ka pa. Hindi lakad. Oo, nawala na yung sakit. Kasi dinadasalan ka. May isang taon ka na niya dinadasalan.
Isang taon ka na niya dinadasalan. Nilulumpo ka niya eh. Ayaw niya makita yung pagmumukha mo. Hindi ko alam kung bakit. Salamat. Wala, sakit. Sigurado. Okay, Chard. Alamit mo na yan para matapos na. Salamat. O, paalam ka na rito. Salamat. Salamat kay Papa Jesus, siyempre, unang-una. Ito, ano sakit mo? Sa akin po, meron akong naramdaman dito na pero masakit dito sa lower shoulder. Sige, ako Sinda. Sige, bye-bye. Bye-bye po. Taga Montalban sila. Montalban kahit no? May shoutout sa mga taga Montalban.